Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga at Happy Aliwan Fiesta! Thank you, Manggas! Ayon sa aking pagsisiyasat, ginamitan ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Naging viral ang video ng dalawang bata mula sa Palawan. Pinupuntirya ng dalawang bata ang mga bahay ng bubuyog para makakuha at makakain lang ng pulot pukyutan. Honey sa Ingles at dugos sa Bisaya. Kinukuhanan sila ng video ng tiyuhin ng mga bata na isang vlogger. Sa kuha ng cellphone video, kitang-kita ang mga bata. Walang suot na pamproteksyon sa katawan. Naka-t-shirt, naka-shorts at tsinelas lamang habang pinapausukan gamit ang bunot ang mga bahay ng mga bubuyog. Minsan na rin silang naisting ng bubuyog. Pero wala lang daw sa kanila yun. Sanay na sila. Ang di alam ng mga bata, delikado ang nasabing trabaho. Kahit ang mga eksperto nagsusuot ng mga protective gears para hindi makagat ng bubuyog. Kaya paalala, lalo na sa mga kabataan, mag-ingat sa mga bubuyog at huwag itong paglaruan. Baka maging delikado ang buhay nyo. At yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, bubuyog, basic. Morning ko! Morning, T! Ka-basic. Feel good morning! Hiwagan sa lamin, kailan ba niya aaminin? Kanyang Biyernes na karon, June 28, 2024! Sa oras na 7:31 ay kasama niyo na ang cool na uncle from Davao. Napunta ng Novaliches. Nandito ngayon, nagtatrabaho sa Pasay, Uncle Dago! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang pambansang tita ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo mula Bacoor, napunta ng Pasay. Walang iba. Tita Tanya Chinita. May chinita, girl, may chinita, girl. Second day ng Aliwan Fiesta. Kita-kits po mamaya sa Reyna ng Aliwan. Basic. Basic. Pero ang pupuntahan ni Mang Kanor ay mga promo girls. Again, basic. Pero balik tayo dun sa mga bata na nanguhuli. Speaking of bata, tis batiin ko lang si Kuya CJ na happy 13th birthday. Happy birthday sa binata ni Uncle Dagol. Happy birthday, Bilis, CJ. no? May mga binata Grabe. na, may dalaga ka na, may binata na rin. Ang wish ko ay hindi siya magmana sa'yo. Dapat magmana siya sa akin. Kaloyal. Huwag siyang magmana sa akin. Wag. Kay Lolo Kanor niya. Huwag siyang magmana kay Uncle Dagol. Sa akin nga. Na onti lang ang pagiging makajos. Dapat 100% Ganun ba yun? makajos. Siyempre sa Kristan yun eh. Oh, diba? Happy birthday, Kuya CJ. Happy birthday. Okay, talking about bata. Ito Bata na nga. na nangunguha ng Pinapausukan ng bahay ng bubuyog para makakuha ng pulot. parang pukyutan makakuha ng honeybee. Oh, mahal kasi. ng honey. Kaya, oh, So diba? ikaw ba, papayagan mo yung anak mo na kumuha ng honey
Hindi. Syempre. Kasi yung mga anak natin dito sa Maynila, hindi masyadong sanay sa ganyan. Pero pag batang probinsya, sanay kasi. Ay, oo. Diba? O, wala silang paki kung matutusok-tusok sila. Matatawa pa nga yung mga yan pag nabulabog yung bubuyog, magtatakbuhan sabay-sabay diba? Matutuwa pa nga yan sila May naalala tuloy ako. Sobrang pilyo natin nung kabataan. Kasi alam namin pag nakakita kami ng bahay ng mga bubuyog, binabato namin yan. Siyempre, pag kaya naglalakad kami, papunta kami sa basketballan, mga tropa. Paano yung lakad? Lalakad. Okay. Tapos, pag nakakita kami ng bahay ng bubuyog, babatuhin namin. Siyempre, mabubulabog, hahabulin kami, takbuhan na yan ngayon. So, makikita mo lang, Diba? may mata na. One eye na lang. Yung iba, nagkaroon na ng third eye. Ganun yung mga, tas mangunguha. Diba? Na-experience ko rin yan, nanguha ng ano. Masaya. Pausukan mo lang yan, tas kukuhanin mo yung honey. Pero, siyempre, bilang bata, hindi mo naman alam na delikado pala yan. Delikado May mga yan. nadisgrasya na, may mga namatay na dahil dyan. Nakakamatay ang Sa sobrang daming sting ng ng bubuyog, may ano po Nilagnat. yan. Nilagnat. O tsaka, kung hindi lang isa, marami yung mag-i-sting sa'yo. Tapos may allergic reaction sa katawan mo. Delikado po delikado yan. po Kakamatay yun. niyo po yan. Kaya nga 'di ba pag meron tayong pag buo-buong lupa sa puno ng mangga. Oo. Meron, alam mo na kaya Mga nuno. Oh, alam ko hindi sa may puno. Ay, may sa loob. Either hantik 'yan or bubuyog, 'di ba? Yung nuno sa punso ano din 'yan, wag gagalawin, sabi mo lang tabi-tabi po. Bawal ba umihi dyan? Hoy, kaya pala tayo. Lalaki yung ano mo. Mga ano. Lalaki yung itlog mo. Kaya pala. Gano'n na kalaki sa kamay patingin? Miracle fruit. Ano naman nun? Ano naman? Oh, it's a miracle. Kaya sa mga bata natin, lalo na pag nasa probinsya, kasi dito wala naman ang bahay ng mga bubuyog dito ngayon, puro building na. So, huwag natin silang hayaan na manguha na sila lang. Kasi nga tama naman si Mang, kasi mga expert, meron pa yung protective gears. Hindi sila basta-basta ma-sting ng bubuyog kasi may protection sila. Opo. Parang nakasuot ng parang alam mo yung nakikita mo sa movies. Parang overall na pang antivirus, di ba? May ganun. Parang nung pandemic, ano tawag doon? Parang Kalimutan ko na, ayoko na kasi maalala yung pandemic. Assignment Na lang. may mga ganong factor. Yung balot na balot yung mukhang katawan. Oo, no? Ala, face mask lang naalala ko. Overall tawag yun sa mga seaman. Assignment! Sabi na, assignment na lang eh. Pinipilit pa kasi. Sabi nga sabi na may benefits naman po ang honey. Opo. Syempre sabi na it will lower your blood pressure. Pati cholesterol mo. Yes. Oo, pati yung mga sugat-sugat mo sa katawan, madaling gumaling. Oo, pati sa mga bata, pansin mo yung mga bata tayo, pag may ubo ka, pinapainom ka ng Honeybee. pulot-pukyutan. Honeybee. O dugos, sa Bisaya, dugos. Dugos. Oo. Tapos, marami siyang antioxidant pa siya. Oo, Marami diba? siyang benefits. Pero, hindi po pwedeng bata ang manguha niyan kasi dapat may mga farm niyan, di ba? Farm ng honeybees. Sila, protektado Dapat sila. mga professional. Pero alam mo naman yung batang malilikot, di ba? Pero may mga uncle tayo na yun din ang kinabubuhay na. Nangunguha sila, binibenta. Lalagay sa lapad na bote. Yung honeybee. Yung honeybee, nagbenta ko yan. Saan ka kumuha? Doon sa bahay ng honeybee. Hi honey, I miss you. Iba yun eh. Ay, iba ba yung Ibang honey? honey May yun. honey kasi ako eh. Ibang honey din. Tapos Mang Kanor, yung nabintahan ko na LBM. Bakit? Kalibanga. Ano? Bakit? May halo kasing tubig eh. Naluan ko, sayang kasi. Kalahati Kaya honey, pala kalahati matabang tubig. Kaya pala matabang, Mang Kanor, madedemanda ka sa mga At least hindi ka ba illegal. diabetes? Ha? May LBM ka lang. Ma-dehydrate naman. Very bad. Kaya yung mga natin yung mga bata natin, again, wag po natin silang hayaan na manguha or ma-expose sa mga honeybees Sa na mga yan. bubuyog. Delikado yan. Delikado talaga. Yung honeybee? Si honey. Ay! Type ko yan. Si honey. Yung honeybee. Masarap yan ilagay sa sa tsaa.
Uy, yung honey? Si Honey. Honey and you. Ang laki ng puwit. Nambubuyog? Hindi, honey. Ang galing talaga ni Mang Carlos sa mga puwet-puwet. Basic, ang tagal duman. Sabi ko na. Tagal dumaan. Ni Honey? Oo. Uy, mga nun. Hindi naman honey pangalan nun. Uy! Ay, nako. Makikita yan dun sa ano eh. Saan? Sa Jollibee. Ah? Ay, yung bubuyog? Yung Honey Bee. Ah, si honey. Ay! Kumakain. Si Honey? Si Jollibee. Sumasayaw pa eh. Yung bubuyog? Oh, si Jollibee. Nagutom tuloy ako. Sa Jollibee. Kay honey. Ay! Namimiss mo na. Yung Jollibee? Si Honey. Excuse me, hindi ko siya na-miss. Si Honey? Oo, kasi Tart ang tawagan namin. Hi, Tart! Basic! Basic yan. Isasama ko siya mamaya sa ano, sa... Reyna ng Aliwan. Reyna Si ng Honey? Aliwan. Yung bubuyog. Sumayaw ng Jolly Jolly. Si Jollibee. Jolly Jolly. Jollibee? Si Honey. Kala ko si Macdo. Ito po ang station number 1. Kayo nakikinig sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa memorize yan. Basic! Miss you, honey. That portion was brought to you by